Years later. Welcome back, another video mga kabingka. So mag food taste na po tayo sa pagkaon mga kabingka. Let's go. Ay nakita sa online ay pancake. Cutest nga pancake ni, no? Yes, pancake nga cutest. Unang kagat. Let's go. Medyo biting ko gamay ba? Kulang siya. Pasa sa kong panlasa. Kulang og tamis 7/8 taga to gamay. Kulang ba? Dapat sugar kamay konti. Let's go. Bila perfect. Grabe oh. Binakulag ko ito nga pancake, agmay dahil siya, no? Pero kulang na siya gamay og tamis. Yung tamis-tamis o gamay, basta ko tagaan para ko siya 10. So 7/8 lang po mga akong hatag sa ilang mga kabingka. So ito po si DJ March in the place to be. See you in next my food adventure mga kabingka babushka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.